Nana, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nana, pagnilakan ko Allah ta'ala agyan ka na natinibgan ko kano ko kalimaw salama, mapapalim mo nagyan ka na natulwak kabarakat, tabi kong baro Allah ta'ala sa dunia na sampurnas sa alangan na mauli.
Agian sa salata kalilintad na kami piyagi na maharang Kristo kabarakat na bali din naman bugin na lang wana datuwa mo sa kanwalang wana ba iya makadadaro pa sa kalilingudi walang wana mga pipi ating puwataw sa iyo daranaw. Naman ang golo sa giyang kaya munisipalit yan na sinaas, sampur na yan, nagyang kaya dalawang pagulungan, nagiinan din yung buluin na kanaan sumang-sumang, nago, paano na kawan sa giyang kaya pagariakan? Amay ko tanto beto na kumili ka kasira, kadiro bidulin sa kurabinito anirol, yung sallallahu ta'ala, napakay inumaan, asultang barat sa ganasin. Kakagyan sa wapian na tanto na dumiya ito so inaran niya na sakit pula diyon o di inamapang ginarbulo na so inaran niya na sultang barat sa ganasit. Kami at tayo na sulang wabaran sa niya sa giyang kaya sarit mo paat amirul umra adilis sa Maguindanao. Napadamya kayo na sumuriat tao di patwa na nada makasang kaas tumarunong sanik na amya kataling mas sumay sa lapaw na sumuriat tao aminay. Kaya sa bapian na kagisak ni kapapantag na sirmang kumuri at tao amin ay nada kaming dudul. Nada makapagilalang sumuri at tao sarip na pinamya kama sa sumuri at tao marunungan yung nasulutan sa puwalas na gustong buhat kaano gato sa walo idiyan sarip maupat. Nada pa na makapagilalang susulutan sa masio sa mga muri at tao niyan na gusto marunong lalo din ay kapit to marunong na gusto balindong besar sa masio na mananggaulo sa iyang kuto barabantuga kababantuga na miyaw na sulutan sa wato ada sa lakawang kidatulog pas edin kadisokor na gusto muri at tao tangko besar sa wato na mananggaulo kung muri at tao diwan na sampur na ako 20 agwis sa katandingan ko taritid na bitikan na buwatoran sa munisipaliti agenasi na sampur na yan na sunma kami pa panalang guluan o sulutan sa ganasi ang suba iya labis sa ganasi. Panda ito na yung na sulutang barataya sa safe man ay kapudulong isa lang yung pumili ka kasuriyap pumili kaya sa binili na kadiyong dulis na korbilit to amirun. Agos ko daruduk pa yan sa kadadarang bero ni kadisipte na yung mamakapara amiron. Ayan ko nakawala pag nalaga ka na sulot pa na kabugatan sa Maguindanao. Nakipituwa na kayo sa kanwalang wadat ko na agos sa kanwalang wanabay kaya sa bapa kapituwa ya ka na rakano. Napakaliyak ka na gawin at ka na barangay sirwan sa balik sa kapakadadara kayo nurabula ko sa riyamuriat tao amiron. Sa ubad na madami din makaibarat sa kawat niya sa Quran, ubad na biya kan makoruptin din sa kipag pamagulaula na kan ko usul umunang upudi udaradat to bangan sa niyo. Na panginsok kurira ka na nagumap panira ka na kasamit pumbew ka na nagyuto na ilang umrak na Allah ta'ala na sukman so diya ka na nukitaroto panatarimaan ka na gitu so kababaliak ka na manusia. Kami liada kemang kasabar namin ini kuah kasarat karena kamat tanah udah bersama jenis saginawa lagi yang kaya piapan kuda lagi yang kaya dato. Piakat tadi na unang waban misalnya napakai mo anak ayat sultan berat saganasina marga binubaliw kamasay hindi na baliw mapungadap. So ubar sa tabok paling bangaganas yaro marik sa unya si timing talano na antan ni Isaranaw. Kaya sabot yan barangay siruban sa lambak kayo na bisa kapak kadadaro pa ulang wana pagari kadisitino sa irama kayo dig. Agi ko sa pagari agi kapananagon taman idele to toramas silinga pamilya marhum. Mga yan na pamilya kadisali kagi sulutan to sa tabuk tamanabang. Napipin dapat tanak ka na malang batasuan tanganak ka na naugid na dito tago dia sa suara ko. Nada akong manakabalamban niya kaya mas sa inyo ka na kagiran, hindi sa mapapiangan niya na kanawalin, pasuri kang giginawin, na ubara ka na kating kapi. Nasok man sukap lang kaprakanong sariyata ka na panggulalan sa inyo na gagawa na pananaduma, mababantang yan suri kang giginawin, na ayaman anas sa kay isa-isa, ubang sa sayin daranaw.
Nabi niyo din pagpanganiyak wallahu ta'ala kami de agusip po de sa Arafat master na marag na master uga kan ya sa katina pamamakin ganus so mga rin na kanarakan sa wassalam.
Ngài đó là ta sĩ ra là số mà cả đi để làm phơi say Nai ai so amani ana sara na nai buao na nai sa ko ao ni mai ro ko ao na pu na ao so ao e a gu a mai na bu po ma bu la o ne ko sai po lo ao a gu